Mga Adyo. Yan siya. Tungko yan. Siguro size nito OS na gagamba o mas malaki pa. Adyo, meron na naman tayo nakita. Another one. Nakahuli dyan. Diba ko? Siguro siguro kunin. Hayaan natin. Sup mga adi, yung gagawin natin ngayon is manghuli kami ng gagamba. So nakita nyo naman yung thumbnail is yung pamangkin ko, si Enzo. Ito naman sa mga ibang vlogs yan na napakabait niyan. Ito mga adi, ito ang gamit niya, ito yung sa akin. Subukan namin punuin ito. Kasama namin si Papa. Yan si Papa. Tingin ka naman. Yung oras ngayon is makita ko naman din dyan sa video na yan yung oras. So mga 9:35. Ay 8:35 pala, 8:35 ba yun? Sana mag-enjoy kayo. And yun, sana makarami kayo kahit maliliit. Ang ano ko na ito mga ka-G, lahat ng mga kuha ko bibigay ko kay Enzo. Yun, para marami siyang gagamba kasi nangingi siya lagi sa akin. Para kung may sobra siguro bigay namin sa mga bata. Yun lang, sana ma-enjoy nyo. Panoorin nyo. Mga ka-G, ayun pamangkin ko. O punta namin sa labas. Yan, maghahanap kami sa gabi. Ayun mga pamangkin ko mga ka-G. Yan si Mama. Ang dami ng laruan ng anak ko. Yan, ang kulit. Puno na. Yun, video kami ng gabi ngayon. Subukan namin. Dilim na pala. Dilim na. Subukan namin. Ano yung lagay mo yung kamay mo sa likod mga Enzo? Ay! Naku, nagalaw mga Aji. Ito siguro ano to, PM system to. Yan. O, tercera pa to mga Aji. Normal na gagamba to Yan. 1 down tayo. Sige ni mo so. Handa na. O, huwag pa ganun. Ano ka ba lumok mo? Nasa kamay mo. O ano? Wala ba sa kamay mo? Laglag Yan. Ako nang kuha mga Aji. Maliit. Tercera lang to mga Aji. Yan. Kaliitan nga to. Siguro na to. Tangkal to mga Aji. Sarap mo na. Tangkal yan. Okay, 1 down. Okay, hanap na tayo. So, kadadiman nandito mga Aji. Subuhan natin na lang tayo dito. Okay, patayin natin ulit. Pangalawang hanap namin. Ang ganda mga Aji. Tala Tala na pula pusod mga Aji. Tangkal size lang to. Ang ganda. Napakaganda. Paganda. Uy! Oy sir, magandang gabi sir. Boss Boss. Wala pa boss, wala pa. Agad namin dito, mabait. Wala pa boss. Yun, saan yung pula-pusod na tala? Pula-pusod na tala, nakin na. Yun. Yan siya mga Aji. Huwag natin siya, napakaganda naman na ito. Okay. 1 down. Also, magandang dumating kami sa spot na daming gagamba. Pero maliliit mga Aji. Puro tangkal lang to. Yan, isa yan. Andun, may isa pa doon. Ano ba yung iba? Marami mga Aji, marami to, marami. Tapos meron kami gagambang kuryente din. Ayan Ayan mga Aji. Ayan mga Aji. Antik. Kami pa lang langgam. Yun, di namin kinukuha yung maliliit mga Aji. Yung mga may kalakihan na yung kinukuha namin. Yung mga Aji. Tungko yan. Camel. Yun yung katawag ng camel. Ito sa mga sitawan to mga Aji. Dito ito mga to. May maraming maliliit na gagamba. Sapat naman dito mga Aji. Marami. Pero yun yung kukunin ko mga Aji. Ganda. Tungko yan. Siguro size nito OS na gagamba o mas malaki pa. Diba? Kukunin natin yung mga Aji. Tungko yan. Camel yan mga Aji. Camel spider. O ano.
tawag na siya dyan. Ito nga na gagamba. Kaya mga Aji, kita na naman tayong gagamba na naman. PM size to mga Aji. Bukas bibidyo namin ano may itsura na ito. Ang linggo nandun, and senso. Subukan namin pakita sa inyo to bukas na. Medyo may nakain na rin sa ako naman ito. Huli ka balbon. Namin yung mga talong dito mga Aji, pero hindi natin gagalawin yan. At hindi po sa atin ito. Kaya ito na makuha. Pero ang daming gagamba mga Aji, overwhelm ako mga Aji. Daming gagamba. Yun, titignan natin yun. Maraming maliliit mga Aji. Meron talaga. And yun, kahanap pa tayo mga Aji. Yun lang. Laki ng gagamba, sana wag tumalon. Sana wag tumalon mga Aji. Malaki-laking gagamba to. Naku, yun na. Matulog na sa mga Aji, malaki to kasi gabi ngayon. Pero malaki to. Sana wag naman tumalon. Yan siya mga Aji, hindi ko naman paano to. Malaki ng bahay niya. Uy! Pakita ko na lang sa inyo to mamaya mga Aji, bukas. Kasi alanganin yung pwesto ko mga Aji, puro dayami dito. Ngayon yun, nasa kamay na natin. Tansya ko to, good size. Or going OS to, depende mga Aji. Pero ganda, good fine mga Aji. Yung sapat nyo. Yun, yan yun na. Meron na naman tayo nakita. Another one. Yan, malalim to. Yan sa mga Aji. Ito yung kulay yan. Ito yung nano kasi dito mga Aji, baka tumalon kasi siya. Baka mo nga itong flashlight na to. Baka mo to. Yan. Baka lang kasi tumalon. Subukan ko ilagay yung kamay ko sa likod para lang makita niyo yung gagamba. Yung dahon na. Kunin ko na ito mga Aji. Uy! Delicates! Kunin na natin mga Aji. Pulahin pa naman to. Yun, salamat. Tilam sa sulit to. Bukas na lang mga Aji, pakita namin lahat to. Tilam sa ito mga Aji, maganda din. Pwede. Ayun na, so lagayan natin. Yun. Umangking ko pa rin. So natin. Yun mga Aji, may isa na nakita dito na malapit sa amin. Yan. Yun natin. Ayun. Makama mo. Mga Aji. Yan. Susunod to. Siguro orange to mga Aji. Pakita ko na lang bukas mga Aji. Yun mo na to. Wala, aray ka. Ayun, nakita ka mga Aji. Sa dahon lang siya natutulog. Tulog lang sa dahon mga Aji. Yun mga Aji oh. Yun. Mga Aji. Yun sa siya. Okay. Ano tsura? Tawa pa. Taro. Okay, meron ulit tayo. Bukas na lang natin yung umaga pakita. Ito mga natin. Atin lang sa atin yung kalagyan ng Aji. Yung mga Aji. Saan naman nakita natin ito? Malaki-laki ito. Pula pusod to. Siguro ewan ko size na ito mga Aji.
Tingnan nyo lang yung kamay ko gaano siya kalaki na palapusod. Kukunin natin to. Siguro good size to. Yun, kumain natin. Side kumagat to mga kadya. Kumakunan ako ng size na ito. Dami dito sa mayabas na to. Nakita ko na mga kadya. Siguro pag good size siya. Ayun na nalagyan ko. Wala. Bigyan mo. Ito siguro ito mga kadya. Tignan mga alis para ma-review natin tapos bukas so ulit DM size na naman mga alis kaya mga alis wala puso na naman mga alis tangkal size siguro to ulit talaga to kunin naman natin to yan tapos na lang natin pakita mga alis ng tsura ng mga to medyo gabi na sa bahay eh. Pakulit na natin. Pakulit pa rin sa pakulo eh. Ganyan siya sumapot mga agi. Ang galing. Nakaulit yung pakulo. Hindi ko na siguro kunin. Hayaan natin. But 80s mga agi kasi ito. Yung markings niya. 80s talaga. Una kunin niya. Hayaan ko na lang kasi nakaulit siya sa pakulo. Nakawa na madami. Kasi tumapak ako mga agi. Pagtapak ko. Yan o. Biglang umano dyan mga agi. Yun. Lagi lalaking gumbog ba ito? Yung lalaking gumbog lahat to nalalaki ito mga kadi yan lalaking gumbog to yan. Pero ito matindi mga kadi baka mga to so itong stick ipapakita ko sa inyo mga kadi baka mo to ito matindi mga kadi na anisman to. Ito yung gusto ko na anisman. Pero sana ulihin. Tapos baka masakit yung kagat eh. Ito yung masakit kumagat to mga kadi. Subukan nga natin. Akin na yung pa. Okay na Coca-Cola pa. Subukan natin mga kadi makukuha ko ito mga kadi